Magandang araw sa inyong lahat and welcome back to my channel. Kumusta kayo mga kaibigan? I hope that everyone has a wonderful start for the year 2021. And I also hope and pray na itong 2021 ay magdadala sa atin ng bagong pag-asa at bagong ligaya. Naway matapos na rin ang pandemya sa taong ito. Sa ngayong araw, isa na namang research-related topic ang pag-uusapan natin at ito'y walang iba kundi what to do before your thesis defense. Stay tuned kung gusto niyong matuto tungkol sa mga tips kung paano at ano ang gagawin bago ang inyong thesis defense. Yung una nating tip on how to prepare for your thesis defense ay iyong pagbasang muli sa inyong mga thesis. Know what your research is all about. Kailangan to kasi kung inulit-ulit natin ang revision ng ating thesis, there are times na may isang part lang ng research paper tayong pinagtutuunan ng pansin kasi iyon yung madalas na pinapa-revise sa atin. But the other parts of our research or our thesis has been neglected. So kaya kailangan natin basahin ulit ito para malaman at matutunan nating muli ang kabuuan ng ating research. The next tip that I'd like you to remember is knowing your study well. And how do you do this? You can do this by imagining yourself explaining your study to a child. Bakit ito ang payo ko sa inyo? Dahil kapag nagawa mong maipaliwanag sa isang batang paslit sa iyong isipan ang iyong research, ibig sabihin, alam mo about anggulo ng inyong pag-aaral. Kasi kung hindi mo magawa ng paraan o hindi mo ipaliwanag ng simple ang research mo, ibig sabihin may kailangan kang baguhin kasi may mga parts ng research mo na hindi mo naintindihang mabuti. Ang pangatlo nating tip ay anticipate your panelists' questions and prepare for them. Mahalaga ito kasi ang quality ng pagsagot mo sa mga katanungan ng iyong panelists will determine whether you pass your thesis defense or kailangan mong umulit. Madali lang namang i-anticipate ang mga katanungan ng mga panel mo dahil most of the time, base sa experience ko bilang isa sa mga naging panel noon sa isang thesis defense ng undergraduate students, ang katanungan namin ay umiikot lang naman sa research problem, research findings, research framework, at kung naging appropriate ang napili mong research design. So, kailangan mong malaman itong mabuti or kailangan mong paghandaan itong mabuti, intindihin mabuti ang iyong research, lalo na yung problem tsaka yung findings, nang sa ganun ay masagot mo ng mahusay ang mga katanungan ng iyong panel. Yung tip number 4 natin ay concerning your PowerPoint slides na. Avoid a wordy slide. Huwag mong gawing idiot board ang iyong slide. Lesser words are better. Hindi lahat ng gusto mong sabihin ay ilalagay mo na sa iyong PowerPoint slide. Dapat mong pakakatandaan na wala ring saysay ang mga yon kung hindi rin siya na-appreciate ng iyong panel. Dahil sila nga ang magbibigay sa iyo ng grado sa iyong thesis defense, kailangan mong maipakita sa kanila na hindi mo lang binabasa ang iyong mga sinasabi sa research or thesis defense mo. Kailangan pakita mo sa kanila na without any note or kahit wala kang tulong ng iyong slide, ay maaari mong maipaliwanag ang gusto mong maipaliwanag. My tip number 5 is related to my tip number 4. Words with an appropriate pictures or illustrations is better than pure words alone. So kung gumagawa kayo ng PowerPoint slides ninyo, huwag puro words lang or text yung ilalagay nyo sa inyong mga slides. Dapat, it must be paired with an appropriate picture or illustration. Kasi sabi nga sa isang pag-aaral ng mga experts, meron tayong tinatawag na picture superiority effect. Ibig sabihin, mas natatandaan daw ng audience sa presentation
yung mga konsepto na ituturo mo gamit ang isang larawan or illustration kaysa sa pure words lang. At this point, I'd like to give you some tips on what part of your thesis has to be on your PowerPoint slides. These are the elements needed to be included: research title, research problem, independent and dependent variables. Your first slide must contain your presentation title or your thesis title as well as your name. Kailangan ang research problem, general tsaka specific problems ay nailagay nyo rin sa inyong PowerPoint slide. Kasi mamaya kapag nagdi-discuss na kayo ng inyong research findings, babalikan ito ng inyong panel at titingnan kung yung research problem nyo ba ay nasagot na inyong research findings. Kaya mahalaga na sa una pa lang ay naibigay na ninyo ito at nailagay na ninyo ito sa inyong PowerPoint slide. Sunod, kailangan nyo ring ilagay ang inyong independent and dependent variables para malinaw sa inyong mga panel or panel members kung ano ang inyong pinag-aralan. Moving on, sa first few slides ninyo, dapat nyo ring i-include ang inyong hypothesis kung mayroon kayong hypothesis. Pero gaya nga ng sinabi ko sa vlog na how to write your research introduction, hindi naman lahat ng research ay mayroong hypothesis. Kung mayroon kayo nito, dapat nyong i-include or dapat nyong ilagay din ito sa inyong PowerPoint slide. Dahil later on, when you discuss your research findings, mas madaling sabihin na yung ano-ano ang mga hypothesis na na-reject at ano yung na-accept para mas malinaw sa panel members. Yung theoretical at conceptual framework ninyo ay kailangan ding nailagay sa PowerPoint slide. Most of the time, ang pag present nito sa inyong thesis defense ay through a schematic diagram lang or illustration, gaya ng nakikita nyo sa slide na to. Sa theoretical framework, maaari nyo lang banggitin ang theory. Tapos, during your thesis defense, saka nyo lang siya i-explain. Pero sa inyong PowerPoint slide, it's enough na theory lang ang nailagay ninyo. At yung explanation lang during your thesis defense na lang. The other elements that you need to include are the following: selected related literature, research design, sampling design, saka research procedure. Bakit kailangan selected related literature lang? Kasi maikli lang naman ang binibigay sa inyong oras for your thesis defense, kaya dapat piliin yung mabuti ang kung ano ang ilalagay nyong related literature sa inyong presentation. Kasi hindi naman lahat ng na-cite niyo sa thesis nyo ay appropriate na banggitin sa inyong thesis defense. Pili lang kayo ng mga related lit or related literature na siya makakapagbigay linaw dun sa research findings ninyo. Yung research design, it's enough to identify a specific research design. Halimbawa, nag-experimental research kayo, sabihin nyo lang experimental research yung naging research design ninyo. No need to write full sentences para rito, para tipid sa words. For sampling design, it's enough na na-identify ninyo kung probability or non-probability sampling. Kung non-probability, anong specific non-probability sampling technique ang ginamit ninyo? Kung probability, ano rin ang specific probability sampling na ginamit? When it comes naman to research procedure, keywords lang din ang kailangan dito. Malaga kasi na ipakita ninyo ang step-by-step na proseso, lalo na kapag nag-experimental research kayo, dahil malaga ito para just in case na i-replicate ng isa sa mga audience ninyo ang inyong research, malinaw nilang magawa dahil nailagay ninyo ang research procedure. At malalaman din through this ng inyong panel kung reliable ba ang findings ninyo or hindi base dito sa nagawa niyong research procedure. The last set of major elements that need to be included on your PowerPoint slides are the following: research findings, discussion, conclusion, and then recommendation. When it comes to research findings, hindi lahat ng naging resulta na inyong pag-aaral ay
i-include ninyo sa inyong research presentation. Kasi kung gagawin nyo ito, malamang na baka hindi nyo matapos ang inyong explanation ng naging result ng study ninyo sa time allotted for your thesis defense. So, pili lang kayo ng findings na directly sumasagot dun sa naging research problems ninyo. When it comes naman to discussion, you need to relate your related literature na napili ninyo for this presentation to your findings. Sinusuportahan ba ng findings mo ang previous related literature or hindi? So, yun lang yung mahalaga sa discussion part. When it comes naman to conclusion, for this part, you need to tell your panel kung ano ang naging major conclusion ng inyong research. You don't need to be very detailed with the conclusion part. Sa recommendation naman, ito yung part na minsan ay ginagawang optional. Depende sa panel ninyo, maaring yung recommendation ay hindi na-include, pero I do recommend na i-include ang recommendation para malaman din ng lahat kung ano ang inyong recommendation sa stakeholders ng inyong research. Last but not the least, huwag niyong kaligtaang i-include ang references ng inyong research. Kailangan to. Although when you do your research presentation or your thesis defense, parang papyaw lang tong pinapakita sa panel, pero just the same, kailangan nyo pa rin ipakita ito. At dapat nyong alamin kung anong format ang gagamitin nyo. Mag-MLA ba kayo, APA, Chicago, or ano pang ibang format dyan. So, dapat ninyong malaman na ito in advance para nang sa gayon, during your thesis defense, ay hindi ito maging isa sa mga bagay na magpapastress sa inyo. At this point, you might be asking yourself, how many slides ba ang kailangan per research part? As a rule of thumb, lesser slides are better than numerous ones. So kung gumagawa kayo ng slides per research part, halimbawa dun sa mga elements na nabanggit ko kanina, lagi niyong pakakatandaan na hindi nangangailangan ng maraming slides ang inyong research presentation. Ang mahalaga lang ay nailagay ninyo ang dapat ninyong ilagay na key phrases. Kaya kung key phrases lang ang included sa inyong slides, malamang na this will only consume a few slides. Gusto ko rin kayong bigyan ng tips on what to do during thesis defense. Ang pinakamahalaga sa lahat, be early. Kailangan yung dumating sa venue ng inyong thesis defense ang mas maaga kaysa dun sa scheduled time. Para nang sa ganon ay magawa ng paraan kung mayroong problema sa USB, mayroong problema sa file, or mayroong problema sa cable ng inyong projector or whatnot. And of course, you need to dress appropriately. By dressing appropriately, it doesn't mean na kailangan nyo talagang pumorma ng bongga. Yung kailangan lang dito is formal ang inyong kasuotan at you look professional. Yun lang yun. Para at least meron din kayong confidence to deliver your presentation. Na-notice niyo na kapag presentable ang inyong itsura, kung nagsasalita kayo, mas nakakadagdag ito ng kumpiyansa sa sarili. Of course, dahil gumagamit tayo ng technology during your thesis defense, nangangailangan tayo ng plan B or backup plan just in case magkaroon ng glitches or hindi mag-work ang una nating set of preparations. Kung USB ang gagamitin natin, ang dadalhin natin to our thesis defense, make sure na hindi lang iisa ang pinaglagyan mo ng iyong presentation file. Dapat mayroon ka ring USB number 2 just in case na corrupt ang file dun sa unang USB.
Kung laptop mo naman ang gagamitin mo for your presentation, make sure na yung mga kable, yung mga cables na ginagamit na pang-connect dun sa projector ay dapat compatible. So, maaari mo lamang malaman lahat to kung dumating ka ng mas maaga para matry mo bago pa magsimula ang thesis defense. Maaari mo ring i-store ang iyong PowerPoint file sa Google Drive or sa ipadala mo sa email address mo para at least meron kang another set of backup. Ang isa ring sa magandang tip na maibibigay ko sa inyo ay yung keeping calm even when you do not know the answer to the question. May mga katanungan talaga ang panel mo na maaaring hindi mo masagot. So, you need to be honest kung hindi mo alam ang kasagutan. Huwag mo silang i-bluff kasi alam nila kung binabluff lang sila o hindi. Usually kasi, ang mga members ng panel ay naging bahagi sa paggawa mo ng research. They're either your advisor or your reader or readers. Kaya meron na silang idea kung ano yung pinag-aralan mo. Kaya hindi maganda na binabluff mo lang sila. Hindi ito magandang impression para sa'yo. Ang kasagutan siguro na masasabi kong pwede mong gamitin when you do not know the answer is to say something like, at this point, I do not know the answer to that question yet. I'll try to do a research on that one. Parang ganun. Parang di mo sasabihin outrightly lagi na, I'm sorry po, I do not know the answer to the question. Isa rin sa mahalagang dapat gawin during your thesis defense is to take down notes. Kung yung thesis mo is not a pair work or group work, ikaw lang mag-isa ang gumawa nito, mag-delegate or i-delegate ang taking down notes sa isang kakilala, kaklase, o kaibigan na reliable ang note-taking. Ano yung dapat nilang i-take down notes? Yung mga comments ng panel mo, especially with regard to revisions, ano yung mga part na gusto nilang ipa-revise sa'yo. Kailangan mong maisulat ito dahil hindi reliable all the time ang memory natin. Para sigurado na lahat ng recommended nila for revisions ay magagawa mo na mai-revise para pag-submit mo ng final copy ng thesis mo, hindi ka na paulitin ulit. Last but not the least, do not forget to smile. Kasi sinasabi nila na nakakahawa daw ang positive vibe. So, kailangan mong mahawaan ng positive vibe mo ang mga panel para at least hindi sila maging bad mood during your thesis defense. Hindi rin kasi maganda na masyado kang seryoso or tensionado while you do your thesis defense. Nakakahawa din kasi ang bad mood or yung medyo negative na vibe. So, kailangan mo laging ngumiti. At yung pagbigay naman ng jokes, medyo hindi ako kampante dito kasi hindi mo sigurado kung ma-appreciate ng panel mo ang jokes mo. O di kaya maibigay mo ng tama sa timing ang punchline. So kung hindi mo na-deliver ng tama yung joke, parang hindi masyadong maganda yung result, right? So better to stick with smiling kasi everybody appreciates a nice smile from a presenter. I hope you learned something from this vlog. Thank you for watching at kita-kita ulit tayo sa susunod kong vlog. Kung mayroon kayong specific request tungkol sa research, tungkol sa psychology, or communication-related topics, feel free to send me an email to my Gmail account. Okay, bye-bye and see you next vlog.